Ang laki, boy. Ang laki. Parang dakale, oh. Sunapon ka, paltat. Babe, babe. Oh, shit. Oh, shit. Bes Mayora, nakahuli na naman ako ng paltat. Sabi ko sa'yo eh, makakahuli ako ng paltat eh. Oh, yun. Oh, oh. Mag-uni pa na eh. I love you, bes. I love you, bes. Kung kuna naman. Oh. Tutudo kami, guys. Langit kang iyabong, ako'y lupa. Sa'yo'y nagmahal ka ng wagas. Kahit magkaiba ating landas. Oh, kung ikaw baliling ang mawala. Kung ikaw baliling di na makita. Puso ko Eh, natinag pa, natinag. Pagkat mahal na mahal kitang tunay. Tulad mo baliling ay isang mutya. Nakalat tayo, guys. Ni. Tilapia. Tilapia, mga pare. Oh, tilapia. Ayan. Oy, tilapia, guys. Parang gandamanan, guys. Nakalat tayo, guys. Wow! Nagpilagin kita aja, ay. Kang kupal ka! Nakatagas, guys. Very good size na eh. Fish net tayo. Hindi mo isa na. Dua, guys. So yan mga paring lang sa Pantay Jibaban, guys. Tawa. Yan guys sa Pantay Jibaban. Sa Tajini dito guys baba. So just mo na nyo. Nakalan sa Manilin. Sigurado nakadwa dyan guys. Ke syakay ke kwa. Oh guys talaga di mo makalalan guys. Nakala mo hindi duwa sa mga kaparing lods. I-push ko pa lang ato itapantay dyan mga kaparing lods. Suggest kita kay si Jai. So yun nga mga kaparing lods, no, mas asidag na ako kay tito ko. Yan o, nalaban ni siya guys. Doon na lang daw. Dakil yo. Ito na alam tao. Ito ni guys. Ngayon. Ito na alam na siguro ito kan. Uy! Ganda na alam na oh. Lasakan. So guys, atin di pang aldaw min eh. Picnic kami ni Tito, mga pare. You are right, all goods. Ito ang dalos ng tawin now. Ito no tatay tao.
mga paring loads, dalas tayo birthday na alam guys. Kwentuhan, nakabulastugan, hindi malilimutan ang asaran na merong pikunan, lalo na rin nung unang niligawan, unang kabiguan, at dyan nagseseryoso ang So guys, nagtutunan na kami guys. ang pagdadamayan, at tunay at tapat na kaibigan. Tutuno kami guys. O kaibigan, lupang maaasahan. Mabata, edad mo di nahahalata. Sa mga trip, unti-unti na tayo nagsasawa. Pero kahit ganon, barkadang matatag hanggang sa ngayon. Minsan lang makita, tsak may kwela. Yan ang aking mga tropa. Arat kain mga paring loads. Oh, red dalag dalag niya. Lagi niya nagrarawa. Galuwa. Inuman, pang magdamagan, minsan inaabot pa ng hayaan, na kung saan-saan. Hey, natinag pa. Daragit pa. So yun mga kaparing loads. Napso kami rin guys. Nalpas kami nga ng mga paring loads. Busog na busog guys. So yun mga kaparing loads, zapang kami manin guys, agbanit kami manan. Let's go! Pantay lang mga paring loads. Sabi ko makalat ito eh. Nakalang na dagos guys. Nakalang na dagos. Nakalat tayo ng dagos ng karoli guys. Hindi pa katay mo na eh. Patay dyan. Kutot na guys. Nalaman guys. Nalaman mo. Nalaman mga paring loads. Yan, nagkapantay lang mga paring loads. Natet yung ulo na ito tayo. Tama mga paring loads. Takul guys. Takul guys. Ayan, takul na. Yan mga paring loads. So yun mga paring loads, nakahala tayo manin guys. Kaya nga, ikaw alam kung magaling ang tsamba mo, malakas eh. Ang laki mga lodi cakes. Takul guys. Tani, lumipakpay. Takul mga paring loads. Takul na eh. Tsampahan tayo mga paring loads. So guys, ikarga lang ato yung tinaala tayo guys. Panit tayo mantan ulit. So yun mga kaparing loads, kinuduan na ni Tito T guys. Tanay ang malala na kasima. Nala Paltat guys. Paltat guys. Nakaalak kaya man. Galing yan. Paltat mga pare. Nice one, nice one. Oh, nakala dito gutik. Paltat na mga pare. Wow!
Good size, mga furry. Dahil akala mo tayo ito ah. Bakit ito nga? Ati camera ito. Cut size. Medium. Medium. Numala to eh. Saguto ibes ko. Yan. Nung lumad yung maala guys. Hindi, kapay lang. Sana all. Uy, nagtukol! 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 Nagtukol, guys! Crash! Kita mo yun? Uy, bes! Mahal na kita! Kita mo, boy! Nagtukol, boy! Dalay! Grabe, guys! Dalawa na to! Ano kinaw na ito, ne? O, ito! Ang yabang talaga nito. Kinansyawak ni Tito, ni! Hindi pwede may sample. Kunakon ka. Ano? Ah, guys. Oh, bes. Ay, ayatan kat na ng pupod, no? Nya lang kita nang sidain natin. Grabe, guys. Nakahuli tayo. Woo! Ay! Nagdakkel ba nenen? Nagdakkel, naglapad na eh. Nagadidog. Ang laki. Ang laki. Oh, shi. Nilo ba ito? 10% crush. Oh no! Oh, ano boy? Ang laki, boy. Ang laki. Nagdakkel eh, oh. Wala akong bes. Sagutan ka, promise. Lumaboy ang dataw eh. Nagdakkel, oh. Nagdakkel. Oh, kita mo makalak bes ko. Sagutan kan. Oh, shi. Kerasa dati si daentan. Sana all. Shut up. Ay! Nahulog ako sa'yo. Ay! Shout out sa'yo, Mayora. Pakilala ka kini Titaw. Uy, akala. Palta to. Pakita mo tinitaw. At sinala na ni Titop ni guys, oh. Paltat. Ano gulog? Ay, huwag tayong matagari. Baka nung mga gilamos. So yun, Mayora. Iyala ang kamanin itilamos. Tilapia. Nang nagsagot. Oh, Mayora. Numakala maninan. Talaga sagutin ka. Boy! Grabe, nagdakala niya. Oh, jijibanik ko na kay Mayora. Double oh. Grabe guys. Nag-enjoy. Oh, adyan eh oh. Oh, Mayora. Pumunta dun dati manitan. Oh. Ay no. Oh, shout out sa'yo, Mayora. Maala day ta. Sagutin na. Ayan. Aruman na. Ayan. Ito na tagari guys. Mama dati pagbabalitan tayo. Maalakan. Sige, iguyod mo. Ako na mangguguyod guys. Oh, kita mo. Di. Ang liit. Nagbati ba? Ay, bali na rin ito. Good size na to guys. Iperet. May ulamin na naman kami guys. Oh, may ulamin na tayo class. Kaya naman na
Dati ko na ito yung ritual ng ako. Marami ko. Ano ito si Palta? Yeah guys. Kunapon ka, Paltat. Babe, babe. Magaling kang kupal ka. Uy! Bes Mayora, nakahuli na naman ako ng paltat. Sabi ko sa'yo makakahuli ako ng paltat eh. Oh, yun. Oh. Uni pa na I love you bes, I love you bes. Kung kuna naman. Oh. Nagtirat singil la. Ganito yung singil na guys. Ano? Aray. Gusto na agsingil ka, mate. Grabe guys, paltat. Sabi ko na sa'yo, naman itlog na. Pusipusan tayo lang din mga pare. Ning, ba di makita yung mata? Ang takikal. Iya, tikod na. Aray! Aray, nagdardaran guys. Nagdardaran yung phone. Kududara nun. Charis. Ko lang ito mga parang dogs. Aji daro lang ti palta. Gago! Oh, so yan guys. Naka-adult tayo. Ang dami natin na guys. Shout out ko ni Jessie Mencias guys. Ba din na kasurot ko dami ko mga nag-picnic. Toshi. Madami na tayong ulam mga paring dogs. So yun, what's up mga paring lods? My name is Paring RB, vlogging to entertain, inspiring. You subscribe my comments channel. Thank you, God bless, and welcome kayo sa channel ko mga kaparing lods. So yun mga paring lods, bago nga end ating vlog guys, i-shout out ko pa yung nagitig guys. Nagitig solid supporters ko mga paring lods. Agyaman na kita nagpa-shout out. Dagay kapsat nga kay Ilocano, conformidad. Shout out kanya yung kakapsat. Dagdi ang pa-shout out pa guys. Di kayo ito next vlogan. Sapay ko man. Abangan nyo man aging vlog ko mga kaparing doon sa agyaman na kakapsat. So yun, rugyan nga kwan guys. Nag-shout outan. Shout out ko ni Karen Navarrete, Jessa Ramos, Nicole Ramos, John Mark Ramos, Eljon Ramos, Aisa Ramos, Ryan Soriano Milares, Sheila May Diagan, Giselle Ann Benitez Gandeza, Christopher Dimla Sugitan, Christine Joy Maxon Ramos, Clyde Carlo de los Reyes Acosta, Virgie Ancheta, Virgie Ramos, Virgie mother ko aja ni Virgie Ramos. Jessa Aquino Nadera, GM Quixote, Julito Olpus, Rose Jovinal, JB Tabios, Jerwin Papa, Devlor Peralta, Freddy Mel Concepcion, Mac Plenario, Baby Tumakder, Jessie Mencias, Erwin Don Betines, Agkoyli, Aileen Pisis, Shane Rosales. Shout out kanya yung mga kapsat, mga kumare. So yun, shout out kumitenda di kwa. No kaya yung guys iti agpapintas, agpagwapo. Hindi siya nga talaga awan iti mariperta. Joke lang ako karing doon. O so no kaya iti kwa guys agpagwapo, no papintas, agpuke, kasyay. Sa tapang kayo umiten kani kwa Cyril's Beauty Shop. Ati guys, ata di shop na mga kaparing lods. Ati kat owned by Cyril Carlo Gavina, located at Aritao, Barangay Linglingay, Kumo, mga kaparing lods. So yon, sa gustong magpa-focus dyan, abang kayo mga kaparing lods, sa mga data agpaayos kay di ropa ano kayo agpaayos di ropa yun. So yun mga kayo puminta sa mga kaparing lods ha. So yun mga kaparing lods, shout out comment din dagi vloggerist
ken photography risk nga kakabsat tayo mga kaparing lods. Shout out kan ni Rod Valdres, Road TV at aji page na mga kaparing lods. Follow yung matan kan ni Neo Padilla, shout out kabsat, Mr. Queen at amat page na mga kaparing lods. Kan ni bayo ko nga Joel Di Guzman, Joel Pon Photography. Yan yung page niya mga kaparing lods. Sapay na ko makatipalo yun kan ni Yani Hernandez, ni Palanit Girl. Shout out matan Palanit Girl at aji page na mga kaparing lods. So yun, nakakabsat nga gagayam mga kaparing lods, mga kumare. Shout out ka na kayo, dagi din nagpa-shout out. Diyaman iti kan nabayag ating kan ni guys na vlogan na pinag-e-endan ti vlog. So yun mga kakabsat, kat agyaman iti patuloy yung support tayo. Don't forget to like and share and subscribe my YouTube channel and follow my page mga kaparing lods. So yun, peace out mga kaparing lods. Kita-kits na naman tayo sa next vlog! Yeah!